ng PCSO. Kaginhawahan, kinabukasan, lahat ng minimiting makakamtan sa PCSO. Tara na't tangkilikin at ating laruin. Lotto, games at kino, pati sweepstakes partner tayo. Gadget din ang makakas-cash ng swerte at bagong small town lottery. Kaginhawahan, kinabukasan, lahat ng minimitin makakamtan sa PCSO. Huwag malulungkot, huwag mangangamba. Sa mga pagsubok mayroon kang kasama. PCSO, puso ng bayan, lagi nating malalapitan. Kakayanin natin to, kakayanin natin to. Sa karamdaman tayo'y may gabay. Babago. Magandang tanghali po sa ating lahat. Yan po sa sigurado po natin ang first sample draw para sa araw na ito. May draw number 3424. Pangasinan, let's play small town lottery. Timer ready. First winning number 33. Ibabalik ko na rin ang ating numero para makasama sa pangalawang pag-ibig. Timer ready. At ating second number 1010. At ating number combination para sa ating first draw ay araw na ito ay 3310 sa congratulations po sa lahat ng nanalo. Si Joffer Rodriguez ang PCSO. Hindi bumuraw sa patulong. Maraming salamat. Official draw result for May 5, 2025, 12 noon draw are the numbers 33 and 10. 33 and 10 in exact order. Kaakibat ng gobyerno sa patuloy